Huh? Sarap. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal mga kapudibis. Meron po tayo ditong ginisang sardinas na mayroon spinach mga kapudibis. At meron tayo ditong tinapa. Ayan, itlog, spam. Meron tayong ketchup, tsaka suka. Meron tayo mainit na kape mga kapudibis. Black coffee sa akin. Sa kanya gatas. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapodibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo, mga tana po. Ayan, daming sinangag. Isang buong rice cooker. Rice cooker. Ay. Garlic rice. Ay. Dami-dami. Sarap-sarap. Tapos gusto ko yung ano. Sardinas. Masarap to. Sardinas. Yan, no? Spinach. Ito, oh. Hay. Hay. Oh. Hay. Sarap. Ay, ang daming sumama. Nasubo na tayo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga kapudibis. Mga tamo. Yaman. Spinach. Kanya mo da? Suka. Ulo. Huh? Sarap. Yung egg natin, itlog litek. No? Sarap. Kanya mo. Promise mga kapudibis. Magluto na ka maanti, no? Magluto na kayong ganito. Yan ang masarap sa sardinas pag ginikisa, no? Tapos lagyan mo ng gulay. Yes. Kahit talbos kamote, pwede. Lagay. Kahit di mo lagyan. O kaya Basta ginisa. malunggay na. Sarap. Apa naman? Kape. Ako dyan yaya kayo. Dyan yaya may gisa ng sardinas. Borike. Kahit hindi nagisa yung sardinas, gusto ko.
Nag-isang top line na siya. Ay naman lalako ko, ha? Pwede. Medyo matinik na lang. Pero masarap naman. Ayoko ng balat. Tumalaw. Naman breakfast na breakfast talaga, ne? Mabusin ko na yung rice. Ayaw na ni Ate B. Kaya po mag-comment na maluwat kumamangan. Sa nagko-comment na matagal akong kumain. Matagal talaga akong kumain. Saka kailangan ko din bilisan kumain kasi kailangan mo mag-shoutout. Yan. May nagko-comment din na ang bilis ko daw kumain. Ganun. Kailangan kong bilisan kasi nagsha-shoutout ako at meron din po kaming oras na kailangan sundan din. Pag mahaba yung ano namin, pagkain, mauubos yung oras na may inip po kayo sa kakapanood sa amin. Nebel? Kaya kailangan namin bilisan kumain. Ayun mga foodies, kumakain pa si Bibi. Habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po ako. Dalawa lang sila. Augusto Olarbe at Capistrano family from Bira, Catanduanes at si Noemi Hagos. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga gusto mag-shoutout po, magpa-shoutout, mag-comment na lang po kayo. Sulat nyo lang po yung mga pangalan na gusto nyo pa-shoutout po. Tapos sa next mukbang na po natin, isa-shoutout ang nagpapa-shoutout. Shoutout Baby Allison, Catherine Bugoy, sasawa mo, shoutout sa inyo lahat. We love you. Kitchipot mga foodie, mag-follow na po kayo sa TikTok shop ko po, Kitchipot. Ayan. Ang sarap ng ginisang sardinas. Meron kasing spinach, sarap. Andali, kunin ko lang yung sibuyas. Pusin mo na.
suka. Naman. Ayan mga kapudibis. Naubos namin yung pagkain namin mga kapudibis. Hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat kayo.